Kung nadiskubre mo na ang iyong mukha o ang iyong pangalan ay nandoon na sa social media at pinahihiya ka dahil sa iyong pagkakautang, meron ka bang masasampa na kaso laban sa tao na nag-post sa ganyan sa social media? Yes, pwede mong sampahan ng kaso na cyber libel. Bakit cyber libel? Kasi ang malisyuso na intensyon para kayo mapahiya ay na-post na through online or through cyberspace. Dapat ma-identify mo kung sino talaga ang nag-post sa iyo sa social media. Pumunta ka sa pulis, ipaimbestiga mo kung ano ang totoong pangalan ng nag-post sa iyo. Tapos ma-identify ng pulis ang nagpapahiya sa iyo sa social media. Pwede kang kukuha na ng abogado or magpa-assist ka ng pulis para isampa ang kaso na cyber libel. At dapat ninyong malaman, ang cyber libel mas taas ang parusa kaysa or sa ordinary libel. Ang cyber libel, ang parusa, hindi uubos 6 na taon na pagkabilanggo.